maligo, makuanin. Kapuya, nandito. Ang lawas puting, kapuya. Pero siguro kung maligo eh. Kaya sa ako, patintog nawa. Naman ako kaya na ang tubig ko. Kasi, iguan na gana eh. Hikap na ako pag tinabog nawa. Bayad din sa maligo eh. Ayaw, di ma. Gamay pa kita, di ba? Tantong bako. Noon ako lang sa liris kwarto. Kinsan siya nasimutin eh. Bago pa kong gibuwagan sa kumbana. Mas mayag, matog na lang sa ko eh. Ahala na na eh. Grabe, kapoy. Pag hindi ako lawas, di ko ginamulihok. Ano pa ba tulog? Laayan, buhi ay. Ay, di kistanan. Ako patay kwarta. Patay trabaho. Sige tagtambay. Mas may angay ng buhato nun ay. Happy na pista sa pulo. Patay kwarta. Ay, anak. Ang buhaton nun. Lungkab na lang may balay. Uyugong ko ito kung sa amigo. Sakto kayo, wala po ito'y trabaho. Ito'y kwarta, buwag ya. Kinanglag ito kwarta. Ay, tuog ko tapin-tawi. Saan na yun? Uwan sa kadalihan! Kinsam! Basimba na rin ako ba? Nakibalik. Sana all. Sod! Kaya gimingo, di ka na ako plano kayo. Hello, bes! Kumusta naman ka, oy? Yan, sige, lingkod sa tadribis. Alias, Oh, kapuya na eh. Luto ang taglugawan eh. Huwag kayo masudan. Asa mo yung tagtrabaho na eh. Wala kay trabaho no. So din yung biluto dahil. Lugaw. Lugaw? Sino? Hapit naman lagi na maluto. Mangayo ko na. Diba ana pa? Wala kay trabaho no. Wala ko kay trabaho. Kuntay kwarta. Naampoy bag ko naman hindi ko dapit sa may kuwan ba? Dapit sa mga kagat dapit ba? Ang kabon na to kay mga kwartahan mo daw kayo ito sila daw. Saan nagpuyo ko dito? Babae, gwapa daw kayo. Ato itong kabon nito, taningon na ito, wala sila pa, wala sila dito. Tukon to. Nah, karon, talian yung lugaw, tira kay mga ayo ko. Itong kayo, uy, siga oh! Oh, ato ang ito niya ha, talikon di ka dire. Pantay ka, turo ko, nauna ko ni mo. Iwasa sa limong lugaw, tira. Tawag na siga, utog ka ko ha, luto na. Sige. Nagkabisita kang lagi ka na ako, bes. Oh, bes, sige, sorry, tika, bes. Diba, baka bes, wala kayo naglaag ay. Wala sa kay kuy-kuy sa itong barkada. Wala nang gianiti ka din. Ano sa mga dito? Ano mo lang ka? Daot na din ka, uy. Nalusya, mga taon ka, uy. Ano sa mga bes? Kuan mong bes ka na sa lain. Wala pa kong kadawat, mga nabuwag mo sa kumbana. Mga nag-ingani ko. So, sige lang yun, importante ka ng buhi ka ba? Ala, ayaw pa dahil. Manong ka, bes? Duwa! Ano sa baho ay? Uy, wala kayo ligo-ligo, bes. Ay, kuhan ka lang. Usay baho na ko. Ba, ano pa tibo? Wala sa depalot, bes. Ano mo, saan yun ikaw ka, bes? Oy! Ano gani, kuhan. Pero, ay kabalang ka, bes. Sa kadaghan yung kwarta, wala yung kakapalit. Ano, tagpiso ito ng tawas, ay! Ayaw, di ma. Oh, nagpunsa mo rabaya. Uy, huwag na nalagi ka. Luto na yung lugaw dito. Luto na. Luto na. Kaya, sa may plano. Wala na dito sa baybay nga. Wala. Nakulong na nato karon. Pero ito na na to. Ano lang plano to ha? Ato rin kasi gawas. Ako lang musuli sa balay. Ako lang musuli dito. Sa makita, kung nagan pa doon nga tao gani. Sagit agad. Wak! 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 Mahana ka. Sa buntag dako mo sagit ka kwak kwak kwak. Kay wala uso na lamang mo kwak kwak ya pun sa buntag. Sagit ka para mo batsi din ko na yun. Di ba si masakpan ta. Kaya tuon na to. Tuon na to na. Kapay pa plus, nag-utsa, ato, toothpaste, toothbrush, Ay, kanina nga. Kanang, ako, ay, nanawas mo ko, bes. Nanawas ko. Labo ko, pinagbaho. Ayaw, di ma. siguro kayo ligo-ligo po, bes. Uy! Pero ang tawas o, ay, ang toothbrush, kanang,
Mahal na mga toothbrush yung good. Best ka, daghan mo Toothbrush, kwarta, toothbrush, best. mahal kayo. Daghan di ka kwarta. Hala, ayaw tawag palabi sa mga patihik, best. Oy, naunsa man tawag ka, best. Oy, pagpagwapa, aron mo balik. Oy, aron mo balik mo. Mo ginauyan, unsa man ka, oy. Hindi, binanggit, ba kabis, katong gabi dito na ako balik akong bana, kay namin nagkiskis akong kuwart, dito dalawa, ni burot na lang. Ni burot to. Tungod na sa weapon. Ale, sige, ulit na. Ulit dito, Kem. Maligo ko. Ulit na dito! Ulit! Buhay yung kay kada. Ito katahuan pa ta. Hindi lang dito. Bawal ka inap. Saktuhan ninyo gusto nun. Ay, kwarta, yung dako, di pinip. Kwarta ni Ani Ronay. Tumigo dito. Tipo ta siya dito sa may gate. Dapat siya may tigbantay dito. Pa siya kibaw nga, dapat ako raw sa musulod. Kaya ako'y pinakamang-itang kawatan dari sa mong lugar. Sana Klaro siya kayo. Wala gitaw ng balaya ba kayo? Nang lakaw, gid wala. May chanilas dari. Wala yung mga motor. Wala yung mga sakyanan. Sudlon, nato di. Grabe sa ninyo akong bishy. Ay, makalagot. Grabe ka hinawayon. Katawan pa ta. Nalibes ako kahintanon. Unsa ang taon siya eh. O sige, maligo ko. Mapagwapa ko. Unsa. Bago ko siya eh. Ngani. Ito lang sa kalawas eh. Hindi maligo. Sakto dito akong bishy. No, dali Wala hay. Yun, pag-aircon. Pagkadato lagi. Asa? Oh no! Haling kini dito sa karbon ba? Mga baga ba? Ako di pergalin. Hindi asaan. Gago! Pansit! Sinabi sipo naman. Saan? Sakto lang eh. Sibak, hindi ko alam kung magdadaghan nila. Sana Hey, Kwan. Ako siya, ako na kain ng shampoo. Shampoo eh, toothbrush, Colgate, ora. Alam isa mo, Kojic. Sana Ito pwede ako mga ipagkuhan na din. Dapat ko yung kwarta din. Ay, tama. Kami sa doktor ni Suksok sa umulan dati pre. Ay, walang kwarta. Magaling kang kupal ka. Ayaw, di ba? Wala na. Wala. Wah, para ba? Sa likod. Oh shit! Oh shit!